Ito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Hoarding ng asukal, sanhi ng limitadong supply sa merkado ayon sa Malacanang. 70 pesos kada kilo ng asukal, mabibili na sa ilang malalaking supermarket sa bansa. Health protocol sa COVID-19, epektibong paraan upang makaiwas sa monkeypox. Posibilidad ng local transmission ng monkeypox sa bansa, patuloy na inaalam ng DOH. Sa Anipuwersa, matapos ang aberya, DSWD hiningi na ang tulong ng mga LGU sa pamamahagi ng educational assistance. Pondong inilaan para sa programa, itinaas na sa 1.5 billion pesos. Grab riders, iprinotesta ang 21 pesos na bawas sa kanilang delivery fee. Dreca Private Resort, Bali-inspired resort sa Pampanga, patok sa mga bakasyonista. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Artificial shortage lamang umano ang nararanasan na limitadong supply ng asukal sa merkado. Ayon po yan sa Malacanang. Naging batayan umano ng palasyo mga natagpo ang bunto ng asukal sa mga warehouse na hindi na ilalabas sa mga pamilihan. Pakinggan natin ang detalye sa ulat ni Jenna Lombang Parungaw. Kinumpirma ng Malacanang na may sapat na supply ng asukal sa bansa. Ang nangyayari umanong shortage ay maituturing na artipisyal lamang. Gawa raw ito ng mga nagtatago ng supply sa kanilang mga warehouse o ang tinatawag na hoarding. Sa mga isinagawa umanong operasyon ng Bureau of Customs, Sugar Regulatory Administration at Department of Agriculture, ininspeksyon ang mga warehouse, bodega at imbakan ng mga asukal sa Caloocan City, iba't ibang bahagi ng Maynila, Pangasinan, Pampanga, Bulacan, Batangas at Davao. Dito na natuklasan ang libu-libong bag at sako ng asukal na kung mailalabas sa merkado ay makapagpapatatag umano sa estado ng supply. Binigyan din umano ng pagkakataon ang mga nagmamay-ari ng mga warehouse ng asukal upang maipaliwanag ang nangyayaring pag-iimba. Binibigyan natin ng pagkakataon sumagot yung mga may hawak ng mga warehouses at saka yung mga consignees o yung mga may hawak ng asukal mismo, yung mga may-ari. So hindi pa po tapos yung mga periods na yon. Hintayin po natin. Yung iba kasi, we assume that they're legal or legit. Kung kunwari, hindi siya smuggled, iniimbestigahan din yan kung hoarded. So, iimbestigahan din yan ng DTI at saka ng Sugar Regulatory Agency Administration. Kasama rin sa pinagtutuunan umano ng pansin ng palasyo ang sugar smuggling. Matatandaan na nasa 7,000 metriko toneladang asukal mula umano sa Thailand ang nasabat ng Bureau of Customs sa Port of Subic. Naging dahilan din ito sa pagkasibak sa pwesto ng 6 na BOC officials sa Subic. Batay sa mga nadiskubring supply ng asukal, nagkakaroon na umano ng malinaw na pagtingin ang nasyonal na pamahalaan sa tunay na estado ng dami ng asukal sa bansa. Ito rin umano ang magiging batayan kung kailangan pang mag-importa sa ibang bansa. Ang mahalaga po ay nakikita natin yung tunay na estado ng merkado natin. May asukal ba talaga dyan? Paubos ba talaga nitong end of the month? Kung hindi naman at mayroon naman palang asukal dyan pero for some reason hindi na ilalabas, legitimate or not, then at least makikita natin, makakompute natin kung tama ba yung pag-i-import natin at kung tama yung pag-compute natin sa importation natin. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Nakipagtambalan umano ang nasyonal na pamahalaan sa ilang mga malalaking supermarket sa bansa upang magbenta ng asukal sa halagang 70 piso kada kilo. Hiling naman ang Samahan ng Industriya at Agrikultura o SINAG na mapababa na ito sa lahat ng pamilihan sa mga susunod na buwan. Narito ang report. Patuloy ang isinasagawang monitoring ng Department of Trade and Industry sa mga pamilihan sa bansa. Ayon kay DTI Undersecretary Ruth Castelo,
may nakikita pa rin silang nagbebenta ng asukal sa mga pamilihan sa halagang 100 to 105 pesos. Sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., nakipag-usap na raw siya sa mga malalaking supermarkets na magbebenta ng asukal sa mas mababang presyo. Marami pa din tayong nakikita na medyo mataas ang presyo, umaabot ng 100, 105 pesos. Pero ang importante, also, we have nakapagbigay tayo ng choice para sa consumer kasi yung 3 supermarkets na pumasok sa agreement with the President, nakakapagbenta na ng 70 pesos per kilo sa lahat ng SM, Robinsons at Pure Gold chains, yung mga retail chains, mga supermarkets na to. May 70 pesos per kilo na white refined sugar. Matapos ang kasunduan, mayroon pa raw ibang maliliit na supermarket ang nagpakita ng intensyon na makibahagi sa programa ng gobyerno para sa mas mababang presyo ng asukal. Paglilinaw ng DTI, wala raw benepisyong makukuha ang mga malalaking supermarket na pumayag na makipagtulungan sa gobyerno. It's part of parang corporate social responsibility na din nila. Nag-agree sila sa presidente na makapagbenta ng 70 pesos per kilo. So yung maliliit na supermarkets, kung okay sa kanila, they can signify their intention para maisali rin natin dun sa programa, and we can also help promote them. Kasi parang ang incentive natin, pinopromote natin itong mga stores na to para puntahan ng tao at doon sila makabili ng murang asukal. Ikinatuwa naman ng Samahan ng Industriya at Agrikultura o SINAG ang magandang balita na ito. Pero umaasa ang grupo na mas mapababa pa ito sa susunod na buwan. Magandang achievement ng ating presidente, kinausap ang mga supermarket na ibaba yung presyo. Of course, we are expecting na yung next month baka mas mababa pa, no? Kasi nakikita naman natin yung mga local miller, ang bigay lang is 45 pesos no? And yung import price nakita rin natin na nasa 43 pesos yung landed plus VAT ngayon plus 5% tariff. So in-expect natin na by next month, bababa pa dun sa 70 pesos. Sinabi naman ng Department of Agriculture na sapat ang supply ng asukal hanggang Disyembre, kasabay ng pagkakadiskubre sa mga warehouse na nag-hoard umano ng asukal. Ito rin daw ang paniwala ng SINAG. So nakikita naman natin walang talagang shortage, and nagpanik siguro lahat dahil nag-announce ang SRA na may kulang, kaya umangkat, no? Pero sa ngayon nakikita natin na maraming stocks talaga, so wala tayong problema, and wala naman tayong nakita dun sa mga retailer na nawala ng stocks. Ang nakita lang natin is tumaas yung presyo. Pero with this, yung tinulong ni Presidente ang mga supermarket, tingin natin yung mga dating nakabili ng mataas, itong September baka maubos na. So bababa rin yung presyo, yun ang nakikita natin. Nagpapatuloy naman daw ang pamahalaan sa kanilang kampanya kontra hoarding at smuggling at isa ang DTI sa implementing agency dito. Bukas naman daw ang tanggapan ng DTI sa anumang reklamo o suhestyon ng publiko. Angelica Cara, CLTV News. Isinusulong ng grupo ng mga siklistang Kapampangan ang pagbabalik sigla ng bicycle motocross o BMX sports at may pakilala ito sa mga kabataan. Hiling din nila sa gobyerno na bigyang pansin ang mga BMX athlete na may potensyal na makasali sa mga national at international competition. May report si Felix Barrios. BMX o bicycle motocross kung tawagin, isa itong malaking libangan ng mga kabataan noong 80s at 90s. Subalit dahil na rin sa teknolohiya kung saan nagsipaglitawan ng mga high-tech na gadgets ay tila ba unti-unti nang nakalimutan ng mga kabataan.
Dito sa Pampanga, mayroong isang grupo na ninanais na ibalik ang libangan na ito sa mga kabataan. Sila ay ang Pampanga BMX Riders. Makikita sa mga kupas na larawan kung gaano ito kapopular at maging ang yumaong alkalde ng noon ay bayan ng San Fernando na si Mayor Paterno Guevara ay kasama nila sa litrato. Sa pagbabalik tanaw ni Mang Erwin Alcazar, BMX rider, isa umano sa mga pinakaaabangang event tuwing fiesta sa San Fernando ang BMX Day sa New Public Market sa Barangay del Pilar noong araw. At hindi lamang sila dito sa probinsya nakikipagtagisan ng galing gamit ang kanilang mga bisikleta. Actually, that time ng panahon ni, I think, Mayor Guevara, every May 30 lang merong event. Nagpaparace siya sa New Market, sa Bayong Palengke, tawag natin. At the same time, mayroon din freestyle contest doon. Way back in the 80s, kami yung mga naglalaro sa tinatawag na Bagong Palengke. Kami yung nagre-race, we go to Angeles, we go to Manila, nakikipag-race kami. Sana makagawa ulit tayo ng programa para sa mga kabataan. No? Ang mga dating kalahok noon, ngayon ay nagsisilbi ng mga mentors ng mga kabataang gustong pasukin ang BMX sports. Alam niyo, ang magandang naidudulot nito tulad namin, no? I think we are living proof. Meron tayong mga kasama dito na naglaro ng BMX way back in the 80s. Pero ito yung mga professional ngayon. Marami dito may mga sariling business at may mga profession kung saan sila ay kilala na rin. I think ang naghulma rin sa kanila bilang isang tao yung nagkaroon ng yung competitive, no? We were very competitive during our time. That it developed the personality of the individual. Isa rin daw itong magandang libangan para sa mga kabataan upang maiwasan ang masamang bisyo at mapalakas ang kanilang mga pangangatawan. Tama yun, no? Kasi sa panahon ngayon, mga bata kasi puro gadget sila. Para magkalakas naman ng katawan, hindi puro gadget. Siyempre, sa panahon ngayon, halos cellphone na lang hinahawak nila. Ayun para sa health nila. Mga katawan para lumakas naman kahit pa paano. Tulong-tulong daw ang Pampanga BMX Riders upang maipakilalang muli ang kanilang sport kung saan ay kamakailan lamang ay mayroong Kapampangang BMX rider na nagwagi ng 3rd place sa nakaraang Philippine National Championships para sa BMX na ginanap sa Tagaytay. Salat man sa suporta ng gobyerno, nag-ambag-ambag ang mga Pampanga BMX groups para maipadala lamang siya sa Tagaytay. At ang kanyang susunod na mithiin. Ang binabala ko po, sana po makalaro tayo sa ibang bansa para pakita natin sa may ibang taga-ibang lugar na hindi lang tayo basta-basta simpleng mga BMX rider. Lalo na dito po sa Pampanga. Dito po sa Pampanga, marami tayong mga rider dito na napakagaling. At dahil daw ito ay hindi isang conventional sport, nagkukulang umano ang suporta ng gobyerno sa kanilang sport. Lalong-lalo na pagdating sa pagkakaroon ng training facility na kung tutuusin ay malaki ang potensyal na Kapampangan na makamit ang panalo. Ang kanilang hiling. Kung makapaglaan tayo ng area for tinatawag na skate park or bike park na kung saan ang mga batang ito may mga potensyal. Mas maganda ito at is a physical activity. Marami po tayong talented dito na mga Kapampangan na BMX rider. Sana po bigyan natin sila ng break and humihingi po kami ng konting suporta para sana mabigyan kami ng, although sa amin achievement na yon kahit hindi kami ang gagamit, para sa kanila, sa kabataan, para hindi na sila mapunta sa masamang bisyo. Felix Barrios, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Health protocol sa COVID-19, epektibong paraan upang makaiwas sa monkeypox. Posibilidad ng local transmission ng monkeypox sa bansa patuloy na inaalam ng DOH.
Teatro Bernardino bukas na para sa mga performing artists na nais maging miyembro. Ang deklarasyon ng Mount Arayat bilang tourist destination, pasado na sa House Committee on Tourism. Manatili nakatutok para sa iba pang mga nagugunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, pinapayuhan po ng Department of Health ang publiko na patuloy na sundin ang umiiral na COVID-19 health protocols. Ito rin umano ang mabisang paraan upang makaiwas sa monkeypox. Sa ngayon ay patuloy umanong inimbestigahan ng DOH ang posibleng local transmission ng klase ng bulutong na ito. Narito ang report ni Liana Canila. Sa pagsulpot ng ilang kaso ng monkeypox sa bansa, lalong pinaigting ng Department of Health ang panawagan para sa mahigpit na pagsunod sa COVID-19 health protocols, lalo na ang social distancing at paghuhugas ng kamay. Ito rin umano ang mabisang paraan upang makaiwas sa monkeypox na kumakalat din sa pamamagitan ng close contact sa taong infected nito. Ang mga aral ng COVID-19 pandemic ay sapat umano upang mapigilan ang pagdami ng kaso ng monkeypox sa bansa. Tiniyak ng DOH na minomonitor at tinutugunan nila ang mga posibleng kaso ng monkeypox, lalo pat ang ika-4 na kaso na naitala ay walang travel history sa mga bansang mayroong kaso ng naturang sakit. Ayon kay Dr. Maria Rosario Vergere, Officer in Charge ng Department of Health, patuloy pa nilang inaalam ang posibleng pinagmulan ng impeksyon ng ika-4 na kaso na isang 25 years old at walang travel history sa mga bansang may monkeypox cases.
Ito ngayon ang tinitignan natin dahil gusto natin ma-establish kung ano yung source of infection. So among all of these close contacts, wala tayong makita na may simptomas o di kaya exposure din o travel abroad para masabi natin dito nang galing yung kanyang infection. Dagdag pa ni Vergere, patuloy pa raw kinukumpirma ng kagawaran kung meron ng local transmission ng monkeypox sa bansa. Ang local transmission, we cannot rule out, but we cannot confirm yet. Because the definition of local transmission, it is when a case, a local case, walang history of travel abroad, ay nagkaroon ng monkeypox at nahawa siya dahil may isa pang tao may monkeypox locally also at hindi galing abroad. 14 ang natukoy na close contact ng ika-4 na kaso ng monkeypox. Isa sa kanila ang direktang nag-aalaga sa pasyente sa isang isolation facility. Ang 6 naman ay naka-quarantine habang ang isa ay hindi na raw kailangang mag-quarantine dahil low risk siya sa naturang virus. Patuloy namang tinutunton ng 6 na iba pang nakasalamuhan ng pasyenteng tinamaan ng monkeypox. Pagtitiyak ng DOH, kaagad na tinutugunan ang pag-aalaga sa mga pasyente bago pa man makumpirma na positibo ito sa monkeypox. Everybody has to be assured. Kung hindi man po namin na i-share sa inyo ang impormasyon ng mas maaga sa inyong expectation, yun pong panggagamot, yun pong pag-isolate sa ating mga pasyente, ginawa na po natin yan. Hindi po namin naantayin na mailabas muna ang aming mga datos sa inyo bago kami gumawa ng aksyon, lalo-lalo na para proteksyonan yung pasyente natin na may sakit. Sa ngayon ay mayroon na umunong kinausap na 2 vaccine manufacturer ang DOH para sa bakuna laban sa monkeypox kung sakaling kailanganin ito o dumami ang kaso. Kasama si Jennifer Salenga, Liana Canilao, CLTV News. Muli po nagbabalik ang Teatro Fernandino, isang programa ng City Government of San Fernando para sa mga kabataang Fernandino na gustong magpamalas ng kanilang talento sa performing arts, kabilang ang pag-arte, pagsayaw at pagkanta. Ongoing na application para sa mga nais maging miyembro. Bukas po ito para sa mga estudyante o out-of-school youth na residente ng Siyudad San Fernando at nasa 16 to 25 years old. Kailangan lamang mag-register online o magtungo sa City Tourism Office. Magdala rin ang barangay certificate at isang valid ID sa araw ng screening na gaganapin sa September 3, 2022. Mula po yan 1:00 hanggang 5:00 ng hapon sa Giant Lantern and Tourist Information Center. Nakalusot na po sa House Committee on Tourism ang panukalang batas na ideklarang tourist destination ang Mount Arayat na matatagpuan sa San Juan Baño, Arayat, Pampanga. Layo nito na mabigyan ng pondo ang development at preservation ng lugar. Si Jenna Lubang Parungaw ang report. Nakatakda ng umusad sa first reading ng House of Representatives ang batas na naglalayong ideklara ang Mount Arayat bilang isang tourist destination. Ito ay pagkatapos makapasa ng panukalang batas sa House Committee on Tourism. Ang House Bill Resolution No. 181 na inakda ni 3rd District Representative at Deputy Speaker Congressman Aurelio Dong Gonzales ay naglalayong higit na mapagtuunan ng pansin ang development at preservation ng Bundok Arayat. Sa bundok na ito matatagpuan ang iba't ibang klase ng likas na yaman, gaya na lamang ng nadiskubring bagong uri ng halaman na Pyrostria arayatensis. Sikat din ito dahil sa Arayat National Park na naitayo pa noong 1933. Dito maaaring mag-swimming, picnic, sightseeing at ideal din ang lugar para sa biking at hiking activities. Isa rin ito sa maituturing na puso ng kulturang Kapampangan na nakaugnay sa alamat ni Mariang Sinukuan kung saan ipinangalan ang Sinukuan Festival ng Pampanga. Kapag naisa batas umano ang House Bill Resolution 181, bubuo ng Tourism Development Plan ng Department of Tourism, katuwang ang Public Works at Provincial Government. Magtatayo din ng karagdagang
karagdagang mga pasilidad at atraksyon. Isasama na rin ang development nito sa taunang pondo ng DOT. Ang panukalang batas na ito ay naaprubahan na sa third at final reading ng nakaraang 18th Congress. Ngunit hindi lamang umano ito nasusugan ng Senado noon. Kaya sa pagkakataong ito, umaasa si Congressman Gonzales na aaksyon na ito ng Kongreso at Senado. Diana Lumbang Parungaw, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. DSWD at DILG, magtutulungan na ang pamamahagi ng educational assistance. Pondong inilaan para sa programa, itinaas sa 1.5 billion pesos. Top 5 most wanted person ng Tarlac at 2 drug suspect sa Babalacad City, arestado. At Dabso Balit, umabot na sa higit 1,500 ang mga estudyante. Bagong school building, pinasinayan. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Babalik ang CLTV. Sa bisa ng isang Memorandum of Agreement, pagtutulungan na ng DSWD at DILG ang pamamahagi ng educational assistance sa mga student in crisis situation. Ito ay upang hindi na umano maulit ang aberya na nangyari sa unang araw ng payout ng ayuda. Sa kabilang banda, itinaas na sa 1.5 billion pesos ang inilaang pondo para sa programa na dating nasa 500 milyong piso lamang. Si Liana Canilao ang may balita.
Upang matiyak ang maayos at organisadong pamamahagi ng educational assistance sa mga kwalipikadong estudyante, magtutulungan na ang Department of Social Welfare and Development o DSWD at ang Department of the Interior and Local Government o DILG para sa pagpapatupad ng payout distribution. Isang Memorandum of Agreement ang nilagdaan nitong Miyerkules, August 24 sa pagitan ni DSWD Secretary Erwin Tulfo at DILG Secretary Benhur Abalos kung saan nakasaad ang mekanismo kung paano magiging maayos at banayad ang payout sa educational assistance sa ilalim ng Assistance for Individual in Crisis Situation o AICS. Dahil may mekanismo ng ipatutupad, may iwasan na raw ang nangyari nitong nakaraang Sabado, August 20 kung saan dinagsa ang mga opisina ng DSWD. Batay sa MOA, makikipag-coordinate ang DILG sa mga LGU upang matukoy ang lugar kung saan magsasagawa ng payout ang DSWD para sa naturang programa. At para matiyak ang kaayusan, tutulong na rin daw ang pulisya, barangay tanod at social workers sa mga payout sites. This MOA paves the way for our regional offices and local government units in the respective areas to sit down and discuss the optimal process available in providing the assistance to the clients. This partnership is what this administration would like to establish, to have unity in action, employ bayanihan, a lesson which we learned well, especially as last Saturday was an eye-opener to the extent of the need of the Filipinos for aid affected by the pandemic. Kahit na may MOA na ang dalawang ahensya, nilinaw naman ng DILG na sa DSWD pa rin manggagaling ang listahan ng mga benepisyaryo. Ito'y upang maiwasan daw ang patronage politics sa distribusyon ng cash assistance. Ongoing na raw ang pagkikipag-ugnayan ng DILG sa mga LGU para sa gagawing pamamahagi ng ayuda sa darating na Sabado. Kasi yung mga dating ayuda, yung mga nakaraan, kung maalala mo, nagsisisihan na hindi sinama si ganito, si ganyan, namumuliti kasi ganito, si ganyan. Ngayon, klaro na. No? Talagang klaro na. It's all DSWD, yung listahan. Ang magbabayad mismo, ang paymaster, galing mismo sa national. Sila mismo magbabayad. Ang papel lang ng mayor, ng governor, ay mag-provide ng site, no? Kung magre-request ang DILG, kung kukulangin sila, mag-provide sa projections, additional manpower. Samantala, dinagdagan pa ng ahensya ang pondo para sa naturang programa. Mula sa 500 million pesos, itinaas na sa 1.5 billion ang inilaan ng DSWD para sa educational assistance kung saan target na maayudahan ng mga nasa humigit kumulang 400,000 na mga mag-aaral. Sa mga kwalipikadong benepisyaryo, 1,000 ang maaaring matanggap ng elementary student, 2,000 pesos para sa junior high school, 3,000 naman para sa senior high school, habang 4,000 ang ayudang matatanggap ng mga nasa kolehiyo at kumukuha ng vocational courses. Tatagal ang payout distribution hanggang September 24. Paalala naman ng DSWD sa mga nais makakuha ng educational assistance, mag-register online dahil hindi i-entertain ng DSWD ang mga mag-walk-in. Kasama si Jennifer Salenga, Liana Canilao, CLTV News. Nasa kote ang top 5 most wanted person ng Tarlac matapos ay sinagawang joint operation ng Banban Municipal Police Station, Tarlac Provincial Police Office at Intelligence Group ng Tarlac nitong Lunes, August 22. Naaresto si Diosdado Tabil, 53 years old, sa Barangay Sapang, Maragol, Tarlac City. Haharapin ng sospek ang 3 kaso ng rape by sexual assault. Samantala, isang anti-illegal drug operation ang nagresulta sa pag-aresto ng 2 drug peddlers sa Barangay Dolores, Mabalacat City noong Lunes, August 22. Kinilala mga ito na sina Jason Dalen, 36 years old at miyembro umano ng Sputnik Gang, at si Janet de la Cruz, 37 years old. Tinaguriang high-value individuals ang dalawa. Nagumpis na sa kanila ang 1,000 pisong marked money at 6 na pirasong heat-sealed plastic sachet ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng halos 380,000 pesos. Kakasuhan ng dalawa ng paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act. Sa ikaduntong operasyon ng Dogs sa Palit Campus, umabot na umano sa higit 1,500 ang mga mag-aral dito. Sa pagbubukas ng kanilang bagong school building at pagtatapos ng iba pang mga gusali,
Inaasahan ng dagdag estudyante at mga kursong pwedeng pasukan. Ito ang balita ni Jenna Lumba, Paruma. Taong 2020, kasagsagan ng pandemya na magbukas ang Don Honorio Ventura State University o DABSU Apalit Campus. Pagtapak ng ikatlong school year nito ngayong taon, nasa 1,522 na umano ang mga registered students ng paaralan. Bilang isang State University Extension School, wala ding binabayarang matrikula sa DABSU Apalit. Ayon kay DABSU President Enrique Baking, naitayo ang universidad at 10 campuses nito para mabigyan ng oportunidad na makapag-aral ang mga kabataang kapos sa pinansyal. This is the only way how we could take our Caballeros Kapampangan na makalublog king kakaluluan. This is the only way how we can take them off from the bondage of poverty. Kasama sa higit 1,500 na mga mag-aaral na pumapasok sa DABSU Apalit ay si Patrick Napues na kumukuha ng Bachelor of Arts in Elementary Education. At ang papa ko naman po ay security guard sa Pasay. High school lamang po ang natapos niya. Ako po ay panganay sa 3 magkakapatid. Sa totoo lang po, marami po sa aming barangay ang hindi nakakatungtong ng kolehiyo. Dahil malapit ang extension campus ng kanilang bayan, nagbibisikleta na lamang ito papasok ng universidad. Ako po ay taga-Baluco. Tuwing pumupunta po ako ng office ng DABSU, ay nagbabike lang po ako. Gaya po kanina, umalis po ako ng alas 5 sa bahay. Ang pagkakatayo umano ng DABSU Apalit ay nakatuon din para sa mga kabataan sa kalapit na bayan gaya ng San Simon, Masantol at Macabebe. Kaya ang higit 1,500 na estudyante ay posible pa umanong umabot ng 5,000 kung kaya't patuloy ang konstruksyon ng mga gusali at pasilidad. Siguro a year from now, maybe next year, if this will be completed before the opening of a school year, by academic year 2023-2024, we could already accommodate more or less than 5,000 students in this campus. 2 building na ang nakatayo sa kasalukuyan, kasama na ang bagong gawa na pinondohan ng 25 million pesos ng pamahalaang panlalawigan. Malaking bagay ho sa mga constituent namin na malapit na lang ho itong DABSU University sa mga area nila. Pero yung mga strategic area ho talaga ang kailangan malagyan. Like ito, malapit na tayo with San Simon, Masantol, Macabebe. Then Santo Tomas, meron na rin ho tayo, di ba? Candaban, meron na rin ho tayo. So yung mga strategic area, baga naka-zoning tayo. Ang lupa ng campus ay nasa 1.2 hektaryang lawak. Ito ay donasyon ng pamilya ni Apalit Mayor Jun Tetangco, habang ang development ng lugar ay pinondohan ng lokal na pamahalaan. Actually, marami talagang gustong pumasok. Nakausap nga ako si Doc kanina. By next year o siguro, 2 years from now, dadagdagan pa yung mga courses dito. Mayroon pa umanong isang 20 million peso multipurpose building na itatayo sa DABSU Apalit mula naman sa Anak Kalusugan Party List. Sa ngayon, ang mga kurso sa DABSU Apalit ay Elementary Education, Business Administration, Information Technology at Hospitality Management. Jana Lumbang, Parungaw, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Grab riders, iprinotesta ang 21 pesos na bawas sa delivery fee. At Bali-inspired resort sa Pampanga patok sa mga bakasyonista. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, pansamantalang naantala ang serbisyo ng Grab ngayong Huwebes ng umaga dahil sa kilos protesta na isinagawa ng kanilang mga rider. Ipinagsisentimiento nila ang 21 pesos na bawas umano sa kanilang delivery fee. Yan ang report ni Felix Barrios. Tama yun, tama yun. Bibili na 26 pesos sa gas. Tama yun. Ito ang malakas na sigaw ng halos 500 Grab drivers na nagsagawa ng kilos protesta sa harap ng Grab Management Office sa siyudad ng Angeles nitong Huwebes, August 25. Nais daw nilang iparating sa pamunuan ng Grab ang kanilang hindi pagsang-ayon sa 21 pesos na ibinaba umano ng kanilang delivery fee. Ang dating 49 pesos na bayad kada unang 3 kilometrong biyahe, ngayon ay 28 pesos na lamang. Si Mang Efren, hindi niya totoong pangalan, ay sinasabing wala umanong konsultasyon na naganap sa pagitan ng management at mga riders. Wala pong naganap na konsultasyon ng Grab Management sa aming po mga riders. Bagamat matagal na po namin naririnig na magkakaroon po ng fare adjustment, hinahayaan lang po namin to dahil matagal na po kaming Grab riders na lagi na lang po nag-a-adjust talaga ang management. Pero laking gulat po namin na sobrang laki po ng binaba. As in, laki po ng binaba ng fare po sa amin. Halos wala na po kami mauuwi para sa pamilya namin. At dahil na rin sa hirap ng buhay ngayon at sa patuloy na pagtaas ng mga bilihin, apektado raw ang kabuhayan ng kanilang pamilya. Katulad ko po sir, may 3 po akong anak ngayon. Nag-aaral lahat. Alam po natin sir na face-to-face na po ulit yung klase ngayon. Sir, kung dati sir kumikita po ako ng mga 1,000, ngayong bumaba ang fare sir, siguro kikita na lang kami ng 700 to 600 pesos. Kakain pa po ako. 12 oras po yun sir, hindi pwedeng hindi kakakain sa daan. Gasolina po. Alam po natin sir na hindi po pababa ang presyo ng gasolina ngayon. Alam po ang management yan sir. Kaso parang nagbibingi-bingihan sila eh. Nais rin umano nilang matanggal ang tinatawag na batch order kung saan ay nadedehado umano ang mga Grab riders. May booking ka na yung deliver sir around 1 kilometer. Habang hinihintay mo sa merchant ngayon sir yung first booking mo, may chance pa na masukan ka ng second booking na ang hatid sir around 5 kilometers naman. So yung first booking mo sir na 1 kilometer, ang tendency nun sir parang nagiging free na po yung delivery charge or delivery fee. So saan ngayon napupunta yung delivery fee na yun sir? As far as I know, yung binayaran ng consumer sir, buo na po yun. So saan po napupunta yun sir? Majority po nun sir, sa Grab po napupunta, hindi po sa rider. Ang panawagan ni Mang Efren sa Grab Management sa Angeles City. Tawagan po namin sa Grab Management, kahit ibalik lang po yung dating fare. Medyo makatarungan na po yung dating fare. Kaugnay ng sentimentong ito ng mga Grab riders, sinubukan namin kunin ang panig ng pamunuan ng Grab sa Angeles City. Ngunit tanging ang security guard lamang ang aming nakaharap. Wala na sir, hindi naman sila mag-accommodate ng radio. Okay, sige. Sabihin na lang natin na hindi sila nag-accommodate. Sir, sigurado tayo ha. Kasi baka sabihin, hindi ko binigay ang panig ng management. Magalit naman sa akin. Ano pa sila? Yun din ba utos? Bilin, din ang bilin. Felix Barrios, CLTV News. Para sa mga gustong mag-relax at naghahanap ng staycation experience na Malabali, Indonesia ang dating, look no further dahil mayroong private resort sa Pampanga na talaga namang Instagram-worthy at tiyak na may enjoy ng buong pamilya. Tayo nang mamasyal sa Trip at Gimmick na ito. Sa
Sana all. Yan ang madalas nating sabihin kapag hanggang tingin na lang muna tayo sa mga post sa social media ng magagandang pasyalan o vacation spots, lalo na't malayo ang mga ito o hindi madaling puntahan. Gaya na lamang ng mga tropical resort sa Bali, Indonesia na for sure nasa bucket list at hashtag travel goals ng lahat. Pero kung weekend trip treat at gimmick lang naman ang hanap nyo, hindi na kailangang mag-book ng flight dahil sa bayan ng Porac sa Pampanga, matatagpuan ang Reka Private Resort. Bali style raw ang naisip na disenyo ng may-ari ng resort na si Rainier Caligaga dahil bukod sa bagay raw ang ganitong tema sa tropical countries gaya sa atin, patok rin daw ito sa mga gusto lang mag-relax. Isa din sa mga ngayon, lalo na ngayong pandemic siguro, mas nagugustuhan nila yung mga tao na mag-relax. So pag kasi sinabi mong Bali unang pumapasok sa utak mo is relaxing siya. So, yun yung yun yung isa siguro sa dahilan kung bakit gusto ng mga tao dito. So, kahit from malayo sila, from Manila sila, pumupunta pa rin sila dito. Mag-iisang taon pa lamang mula nang magbukas ang Reka Private Resort, pero marami na ang bumisita at humanga sa ganda nito. Ilan sa popular amenities at atraksyon ng resort ay ang infinity pool, playground para sa mga bata, aviary kung saan pwedeng makipag-interact sa mga parot na nagsasalita. Meron ding mga kubo na nilagyan ng air conditioning unit o modern kubo kung tawagin para naman sa mga gustong subukan ng glamping. Pero kung feel nyo naman ng mas malaking espasyo, meron din silang maluluwag na kwarto at Bali villas na sakto sa pamilya at magbabarkada. Hindi lang yan, lamang rin daw ang Reka Private Resort pagdating sa health and safety ng mga bisita dahil ang kanilang mga swimming pool, imbes na chlorine at chemical ay ginamitan nila ng makabagong teknolohiya para mapanatiling malinis at ligtas ang tubig. Lahat ng mga swimming pool namin, all of them are powered by copper technology. So especially ngayong pandemic, ang copper technology kasi ganito siya. So it kills bacteria, viruses, germs. So pag nag-swimming ka dyan, kung meron ka man na sa katawan mo, natatanggal siya. So yung pang-filter natin is copper. So hindi siya yung chlorinated na linalagay sa swimming pool na masakit sa mata. Yan. So pag nag-swimming ka, pag chlorinated yan, masakit sa mata. Kung may allergy ka, hindi siya pwede. Hindi. Sa atin, ang copper natin, kahit may allergy ka, pwede ka mag-swimming kasi mas maganda siya sa katawan. Okay? So hindi mo maaamoy yung chlorine, ganyan, natural water tayo. So yun yung isa dun sa meron kami sa Reka Resort na wala sa iba. Talaga namang hatid ng pasyalang ito ang full relaxation na inaasam ng marami nang hindi kailangang gumastos ng malaki. Nagre-range mula 1,999 pesos hanggang 24,999 pesos para sa 2 hanggang 30 katao ang kanilang overnight stay. Meron din silang promo package para sa iba't ibang klase ng event. So yun, so meron tayong mga packages dito po sa Reka Resort. So meron tayong mga catering package kung saan all-in siya, wedding, birthday, binyag, or any event. So ang gagawin nyo lang, meron tayong mga packages. Pag in-avail nyo yung packages nyo, ang kagandahan doon, dumarating na lang kayo. So wala nang stress-free na kayo. So dumarating na lang kayo, babayaran nyo lang yung package na napili nyo. And then pagdating nyo, naka-ready na lahat. Naka-setup na po lahat, including design, foods, and everything. So darating na lang po kayo. Hindi na namin iisa-isahin pa dahil mas mainam kung kayo mismo ang pupunta para sa ultimate experience na hatid ng Reka Private Resort. So you should visit the Reka Resort sa mga gustong mag-relax, sa mga may mga occasion, especially ngayon, sa mga example, gusto nyo ng birthday, kayong pamilya lang, then visit Reka Resort. So, pwede silang magpa-book through our FB page. So, nandyan yung Reka Private Resort and then yung Reka Farm and Resort. So, pwede silang mag-book sa ating page. And then, meron din tayong website kung saan pwede silang directly mag-book sa ating website. Payment option nila, pwedeng credit card, pwedeng GCash, pwedeng bank transfer. So, sa website natin, pwede rin silang magpa-book through, gamitin nilang payment method is credit card. Karen Morillo, CLTV News. Alamin naman po natin na magiging lagay ng panahon mula kay Ginong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Cron.
Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Malayong-malayo na po ang dating bagyo na si Florita at ngayon po inamataan siya sa layong 905 kilometers dyan po sa may kanluran ng extreme northern Luzon. Nagtataglay pa rin siya ng hangin na umaabot ng 100 kilometers per hour malapit sa gitna at may pagbugso na umaabot ng 125. So hindi na po siya nakakaapekto sa alinmang parte ng ating bansa. Samantala po, southwest monsoon habagat po nakakaapekto ngayon dito sa may western section ng northern at central Luzon. So medyo maalinsangan po ang magiging panahon natin sa umaga hanggang sa hapon. Inaasahan naman po na magkakaroon pa rin po tayo ng mga pulo-pulo mga pagulan, pagkidlat at pagkulog. Ito po ay dulot na ng localized thunderstorm at ng habagat. So pinag-iingat pa rin po ang lahat, magbaon pa rin po ng gamit panangga sa ulan. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para po sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong verso ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Sanenga. Maraming salamat po.